Cast sa Love is Love at First Read nga sila si Mavi Legaspi ug Kailin Alcantara excited ug andam na sa ilang upcoming series together sa GMA. Kung unsang angay atangan sa mong feel-good love story, ani ang pakighinabi kanila ni Kapusong John D. Esteban sa Biz Talk. Mga kapuso, this morning at makauban ang cast sa upcoming series nga Love is Love at First Read. Ang tambalang Mavlin. Good morning, Mavi and Kailin. Good morning, Good po morning. sa inyo. Yes. At maayong buntag. Maayong buntag Sa inyong lahat po. Yes. Yeah. Sa ating mga kapuso Yes. na nanonood ngayon. Alright, anyway, ano yung upcoming yun na GMA series? And Yes! ang character ninyo dito. Let's start with Mavi. Oh. Mga kapuso, ako po, Mavi Legaspi, bilang kudos pereseo sa upcoming show po namin ni Kailin, June 12. Love is Love at First Read, malapit na po, bago po mag-24 oras. So, ano yung character mo dito? Ang character ko dito, si Kudos Pereseo, isa siyang superstar team captain ng basketball team ng Genesis Pintados. At syempre, lahat po ng mga Wattpad fans out there, I'm sure very familiar po kayo sa story ng Love at First Read. We know, milyong-milyong talaga yung nagbabasa nun, and kaya ako nagulat sa story. And I'm sure na magugustuhan niyo yung show, and I really tried my hardest and my best na to give justice to the character of Kudos Pereseo, and I hope you guys enjoy it. Yes. Si Kailin naman. Ayan, mga kapuso. Ako po si Kailin Alcantara. Ang pangalan ko po dito sa show na to ay Angelica Di Makapili kasi hindi siya makapili. Ganun po yung mga play of words dun sa show namin. Kudos Pereseo, para sa'yo. Angelica Di Makapili. Yes, sa pangalan. Yeah. So, again, June 12 po, bago po mag-24 oras ang Love at First Read. Sana po talaga ma-enjoy nyo at subaybayan nyo po araw-araw dahil pinaghirapan po namin ito. At sana po hindi lang kami dalawa ni Mav yung subaybayan nyo, pati rin po yung buong cast namin because we have an incredible set of cast. And my character, ang character ko po dito ay isa akong hindi ko po gusto ang mga kalalakihan. For sure, maraming makaka-relate dyan na medyo may onting bitterness sa mga kalalakihan. Kasi syempre, sa mga experiences, sa mga nakikita. Well, anyway, once again, invite natin yung mga kapuso natin, especially dito sa Mindanao, na Yes. panoorin yung upcoming na series ninyo. Ayan, sa mga kapuso po dito sa Mindanao and especially sa mga Dabawenyos, sana po supportahan nyo nga po ang Love at First Read at sana po sa mga Wattpad lovers out there, sana kung ano po yung nai-imagine nyo habang binabasa nyo yung books nyo, yun din po yung maipakita namin. Sana po magusto nyo dahil pinaghirapan namin ito. And syempre, collaboration with the author mismo. Hi, Chixnita! Thank you, maraming salamat sa napakagandang story na naibigay mo. At sa trust, syempre. Yes. Trust po sa amin. Napakalaking bagay po yun sa amin, and yung trust na to play these characters. And of course, mga kapuso, June 12 na po, Love is Love at First Read. Your favorite Wattpad series is coming to life here in GMA. So yun, June 12 po, bago po mag-24 oras. Alright, thank you very much, Kailin and Maraming Mavi. salamat. Thank you very Maraming much. salamat. Thank you. Mga kapuso, standby lang mo kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.